Eto na guys, yung isa sa pinaka-budget or pinakamurang power station online, itong NSS power station ito. Ang model niya ay NS2578. Actually, marami nagre-request nito. Nabili ko to online. Ang price niya talaga ay 2,879. Pero nakuha ko siya na medyo mura. Nakuha ko lang siya ng 2,243. O di ba ang laking mura? Meron kasing mga discount voucher kaya napalaking discount ko. So, bali ang capacity nitong power station na to is 144 watt-hour kasi nga yung kanyang battery ay 12 volts na 12 ampere-hour. So, bali ito, ang kasama ng kanyang box, meron tayong alligator clips or crocodile clips para sa positive at para sa negative. And then, meron ta rin itong kasamang AC charger para kung, meron kasi mga power station na mayroon ng kasamang solar panel. Kaso, medyo mahal nga kung yun ang kukunin ko. That's why, ang kinuha ko na lamang ay itong power station lamang, walang kasamang solar panel. So, i-charge ko na lang siya gamit sa kuryente. Okay naman, i-charge ko siya gamit yung mga solar panel namin kasi meron akong solar panel dito. Tapos, meron siyang kasamang 20 amps na fuse para sa battery. And then, meron pa siyang kasamang multi-charging cable. Ayan, para sa Android, sa mga, basta yung mga old phone pa rin yun. Meron naman Type-C. Tapos, eto na. Ayan. So, wala nang laman yung box. Bale, ito lang. Yan. Ito yung ating NSS Power Station. Actually, matagal ko na siyang nabili at matagal ko na rin siyang nagamit. Ngayon ko lang siya bibigyan ng review kasi gusto ko munang i-test yung kanyang performance gamit yung mga appliances namin dito sa bahay. So, ito yan. Medyo gabo ko na siya kasi nagamit ko na siya. So, dito sa harapan, ito. Ito yung ating LCD screen. Ayan. So, buhayin nga muna natin. So, ayan. So, dito, meron siya dito ang battery percentage, 100, 75, 50 at 25%. Tapos sa baba naman yung battery voltage. Ito naman yung kanyang LED indicator. Ayan. Dito sa taas, meron tayo dito solar panel charging port. So, pwede siyang charge gamit yung mga AC charger kanina, yung kanyang kasama. So, bali 18 volts na 30 watts maximum solar panel. Dito naman sa baba, meron pa tayo dito mga charging ports. Ito yung ating dalawang USB-A. 5 volts, 2.4 amps. So, medyo mababa siya at wala siyang fast charging protocol. 10 watts lang siya mahigit. Dito naman sa gilid, meron siyang 12 volts port, maximum of 3 amps. And para lang siya sa mga wifi, sa mga ilaw. So, ganoon lang. Dito naman yung kanyang LED button. Kapag pinindot natin to, ayan, mabubuhay yung kanyang LED dito sa likuran. So, patayin natin. Ayan. Tapos, dito naman sa last part natin, ito yung ating AC port. Meron din siyang power button. So, bali ito yung kanyang inverter. Dito yung naglalabas ng power. Maximum of 150 watts at 220 volts. Medyo mababa din lang siya kumpara sa mga ibang power station na umaabot ng mga 600 or 300 watts. Pero ito ay 150 watts lamang. So, mababa siya para lang siya sa mga charger ng laptop. So, ganun lang. So, ito ang voltage ng kanyang AC port. So, let's see. Ito, meron siyang 232 volts AC. Huwag kayong mag-expect na marami kayong mapapagamitan dito sa inverter na to, especially dito sa kanyang saksakan kasi siya ay 150 watts lamang, sobrang baba, and hindi rin siya pwedeng gamitin sa mga electric fan, AC fan, yung may mga demotor kasi siya is modified sine wave. Although, pwede naman yun nga lang medyo maingay. So, maganda siyang gamitin pang charge ng mga cellphone, ng mga solar fan or mga DC fan, pang charge ng laptop, ng mga, ano ba yung pwede natin gamitin dito? Pang-charge ng mga camera, tapos pang-charge ng mga sari-sari, ng mga wifi, ng CCTV. Ayun, sa mga DC appliances, maganda siyang gamitin. Sa mga AC naman, maganda rin naman yung saksakan niya dito. Kasi nga naman, siya naman is kaya maglabas ng 150 watts. Basta 150 watts pababa lang na appliances. So, bago tayo magpunta sa ating capacity test dito sa power station na to, pag-usapan muna natin yung kanyang battery. Ang battery nito ay sealed lead-acid battery. So, kapag lead-acid battery ay nasa 50% lang yung capacity na pwede nating makuha. So, ang capacity nito overall is nasa 144 watt-hour. So, ang 50% niya is nasa 72 watt-hour lamang. So, nasa 72 watt-hour lamang yung pwede natin i-consume para hindi agad siya gaanong mababa ang lifespan or hindi agad gaano masira yung battery. In that case, kapag ginamit nyo siya, once na nakita nyo sa kanyang screen na yung battery percentage ay nasa 50% na lang, ay pwede nyo nang itigil yung paggamit sa kanya para hindi naman siya gaanong mag-downgrade yung kanyang battery percentage o yung kanyang battery performance. Isa sa mga DC appliances namin na ginagamit ko dito ay itong aming 12 volts DC na ceiling fan.
So, ilang oras nga ba siya pwedeng magamit dito sa ating power station bago umabot ng 50%? So, subukan natin ngayon. Itong aming 12 volts na ceiling fan, nilagyan ko na siya ng 12 volts na pin para magsakto siya dito sa 12 volts port nitong ating NSS na power station. So, ayan, gumagana naman siya. Try natin siya hanggang bukas ng umaga. Try natin kung ilang percent pa yung mababawas dito. Ano pa lang naman yun, maaga pa naman. Ito na ngayon, umaga na, alas 7 na ng umaga. At ito yung ating ceiling fan, gumagana pa rin siya. So, hindi pa naman nalobat yung ating NSS. Yun nga lang dito, pagtingin ko nasa 50% na yung kanyang capacity. So, bale ito, umabot naman tayo dito ng 10 hours. So, bale itong 12 volt ceiling fan na to ay nagamit ko halos magdamag dito sa ating power station na to. Yun ay umabot ng 10 hours bago siya umabot ng 50%. O, diba, okay na rin, halos magdamag na rin, enough na rin itong power station na to para magamit yun dito sa loob ng magdamag. And now, paano naman kung gagamitin natin ito sa mga television? So, susubukan namin siya dito sa aming 16-inch na TV. So, let's see kung ilan yung mababawas sa kanya or ilang oras tatagal bago siya umabot ng 50%. Dito ko siya sinaksak sa power output natin sa AC output sa 220 volts. So, let's see. Ang oras ngayon ay 6:40 PM. Tignan natin mamaya kung ilan yung matitira. Siya ngayon ay nasa 100% pa, 13.2 volts. Ayan. So, let's see mamaya. Try natin. Eto ngayon, alas 10 na ng gabi, hindi pa naman lobat yung power station. Gumagana pa rin naman itong NSS. So, dito mayroon pa siyang 50%. So, bali nagamit namin yung aming TV dito simula 6:40 hanggang 10:46 ng tanghali. Bali, umabot naman siya ng 4 hours bago umabot ng 50% yung battery percentage na dito. So, okay na rin. 4 hours magagamit yung TV dito sa power station na 16-inch. Pero, syempre, depende naman yun sa inyong TV. Kung gagamit kayo ng mga TV na yung may likod, ano bang tawag doon sa analog TV yata yun? Okay naman, mas malaki pang TV na mas malaki yung power consumption, siyempre, mas mabilis itong malolobat. Pero siyempre, kung gagamit ka ng mga appliances kaya ng TV, dapat 150 watts pababa. And ngayon naman, subukan natin ipag-compare yung dalawang appliances gamit ito sa power station na to. Kasi nga ito is modified sine wave, hindi siya gaanong maganda sa mga AC fan katulad nito. So, meron ako ditong dalawang fan. Ito isa AC fan, direkta talaga siya galing sa kuryente. Kumbaga, yung power galing sa kuryente, diretsong napupunta dito sa kanyang motor. Ito namang isa nating fan, ito ay solar fan or DC fan. Yung kuryente naman gagaling dito sa kanyang charger, mapupunta siya dito, mayroon pa siya diyang charger sa loob, itong fan na to. So, ang ginagawa nitong fan, yung kanyang charger sa loob, kino-convert pa niya yung AC papunta sa DC at gagawin niya pa yung 12 volts papunta mismo dito sa fan na to. So, mas maraming conversion yung nangyayari dito. That's why mas maganda siyang gamitin dito. So, try natin gamitin din itong ating AC fan. So, subukan muna natin din. Ayan. So, ayan, umiikot na siya. At kung mapapakinggan nyo, meron siya dyang iging. So, patay muna natin. So, let's see. Ayan. Then, buhayin ulit natin. So, ayan, kung mapapakinggan nyo, meron siya dyang umiiging agad, malakas. Medyo hindi siya maganda sa mga solar fan. So, try natin itong fan na to dun sa mga saksakan talaga galing sa outlet, yung pure sine wave. So, subukan natin itong fan na tong AC fan dun sa mga power station na pure sine wave, katulad ng power galing sa Ormeco. So, pakinggan nyo yung sound kung mayroon siyang iging. So, ayan, di ba? Wala siyang ugong. Yung pag-i-start pa yung So, ayan. Tahimik siya. Smooth na smooth. Try natin dito ulit sa NSS. So, yun, meron siyang igig na although, gagana naman siya, kaso, hindi natin siya pwede gamitin ng pang matagalan kasi baka masira. Although, hindi ko pa naman na-experience masiraan ng mga electric fan gamit yung modified sine wave, pero, gano'n tayo sa pang matagalan. So, now, try naman natin dito sa ating DC fan na to. Ito kasing DC fan na to, itong solar fan na to, meron siyang battery sa loob na 12 volts. So, ang mangyayari nito, kapag ginamit natin siya dito at i-charge itong DC fan na to dito sa ating saksakan na to, sa ating NSS, magcha-charge lamang yung battery. Kumbaga yung power dito ay mapupunta dito, pero hindi siya direktang pa-power up o hindi direktang mapupunta dito sa mismong fan. Hindi agad-agad siya gagana. Kasi nga mayroon pa siyang charger sa loob. That's why, kung gagamit kayo ng mga fan dito sa ating power station na to, ay mas maganda yung mga DC fan or yung mga solar fan din na katulad dito para hindi siya gaanong maingat, hindi yung gaanong maugong. So kung gagamitin natin siya ng buhay, okay lang naman yan dyan. Wala namang problema. So, smooth na smooth pa rin yung tunog niya. So, walang problema sa mga DC fan. And now, ilang oras naman siya bago ma-full charge kung i-charge natin siya sa kuryente gamit yung kanyang kasariling charger na kasama. Itong kanyang charger ay nasa 14 volts at
14 watts lamang. Kaya medyo matagal mo full charge. So, subukan natin. Eto ngayon, lobat na itong power station na to. Sinagad ko talaga siya hanggang mamatay bago ko siya i-charge para matry natin kung gaano ko tagal bago ma-full charge. Alas 8 ngayon ng umaga. So, let's see kung mga ilang oras siya bago ma-fully charge. Eto ngayon, hapon na alas 5 na ng hapon at na-full charge na yung power station. Medyo matagal din siya ma-full charge. Hinintay ko talaga siya hanggang ma-full charge ng diretso hanggang sa mag-abot ng 100%. Ayun guys, na full charge siya simula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Umabot siya halos ng 9 hours bago na full charge. Medyo matagal siyang na full charge kasi naman yung kanyang charger ay nasa 14 watts lamang. Medyo mababa kaya matagal siyang na fully charge. Pero kung gagamit tayo ng mga charger ng nasa 30 watts or yung solar panel ng mga nasa 30 watts, kaya niyo siyang i-full charge ng mga 5 hours tapos na yon. Ayun na, punta naman tayo sa tear down. Buksan naman natin tong power station na to. Tingnan natin yung kanyang laman at yung kanyang battery sa loob at yung inverter, lahat-lahat na. So, buksan natin. Ito yung kanyang mga tornilyo, medyo marami at malalalim. Drill sana yung gagamitin kong pang dito, pang bukas para mabilis mabuksan. Kaso ang lalim, hindi siya kaya. Actually guys, maraming nagre-request sa akin talaga nito kahit sa YouTube, TikTok, na sa Facebook na mag-review daw ako nitong power station na to. And ngayon ko lang talaga siya naisipang gawa ng review kasi naman medyo mahal din naman, nasa 2,000 din mahigit kaya hindi ko agad mabigyan ng review. Pero ngayon, nasa akin na, so sulitin na natin to. Buksan na natin lahat, tingnan natin ang kaloob-looban na ring power station na ito. So, eto na. 1, 2, 3. Ayan. Ito yung laman. Ito yung kanyang battery. Ito yung extension para sa battery kung mag-a-add tayo. Tapos, ano pa ba? Oops. Ayan. Tagin natin. Ayan. Ayan lang yung kanyang laman. Ito yung kanyang inverter, oh. Nasaan na ba yung inverter nito? Nandito. Ito lang ba? Siguro ito. Dito, diretso lang siya papunta dito. Ayan. Ito yung inverter. So, ano ba ang tatagtagin ko din eh? Ayan. So, hindi ko na siguro pagbububuklatin pa. Ang tagtagin lang natin na itong inverter. So, tingnan natin kung ano yung laman ni Re. Pero tatagtagin ko muna ito. Eto, buksan natin ngayon. Let's see. O, diba? Mas madali kapag may drill. Kanina hirap na hirap ako eh. Medyo malalim kasi yung tornilyo nung kanina kaya hindi ko magamitin ng drill. So, bali, ayan ito yung kanyang battery. Eto. Valve regulated lead acid battery. 12 volts, 12 ampere hour. Ayan. Para siyang gel battery lang. Pero mas mabigat yung 16 ampere hour ko na battery dito. Ayan. Mas magaan siya ng konti. Eto. Ito yung kanyang LED. Ito naman yung ating inverter. Ayan. Hindi ko na lang siya pagbubuting-tingin siya pagtatatagdagat. Baka makalimutan ko kung saan ko babalik. Kalito. Nakatama din magbalik. Ayan. Ayan o. Ano po bang mayroon dito? Okay, so, 1 transformer, 200 watts. At meron pala siyang kasama. Kaya ko lang siya napansin. Meron pa siya kasamang blower. Kaso hindi ko naman siya ganong napapakinggan kasi nga mabababang appliances naman yung ginagamit ko. Siguro kung gagamit ako ng mga 100 watts pataas na appliances, gagana na siya. Usually kasi nasa 30 watts lang mga appliances yung na ikakabit ko dito, kaya hindi siya nagto-turn on. Ito yung kanyang fuse. Yan, hindi ko na makita. Yan, so ano po ba? So, wala na, yun lang. So, ibabalik na natin. And now, try naman natin mag-extend ng battery. Dagdag natin siya ng battery. I-try natin tong ating battery na to, na 12 volts gel type battery na dati ko pa siyang ginagamit, pero ngayon hindi na siya okay. So, try natin siyang i-add dito gamit yung kanyang alligator clips. So, ikakabit natin itong negative dito sa negative ng battery at positive sa positive naman. Tapos, ikakabit natin dito. So, dito sa likod ng power station nakalagay dito, yung battery na pwede natin ilagay ay 12 volts hanggang 15 volts na battery. So, kapag umabot pa sa 15 volts pataas at 12 volts pababa, so hindi na pwede. Itong ating battery ay 12 volts, so ikakabit natin din eh. So, first of all, bubuksan natin to. Ito yung positive. Ito yung positive natin. Ayan. Tapos ito yung negative. Ayan. So, ikakabit ko naman itong sa alligator clips. Ito. So, ito yung negative. Unahin ko yung negative. Siya ay din eh. So, ikakabit ko siya papunta dito. Ganyan. So, ito, negative yung kulay itim. So, ikakabit ko siya dito sa negative, sa negative sign. So, din eh. Tapos, itong positive naman, itong purong kulay pula, ikakabit ko naman dito sa kabila. So, siya naman ay din eh. So, here. Ayan.
So, next, ikakabit ko naman itong dalawa na to sa ating battery. So, dine. Ang ating positive dito ay ito. Ang negative naman na ito. So, dito, try na natin. Yung ating battery ay naging 12.8. Tagtagin ko, 12.9. So, bakit nangyari? Kasi yung battery nito ay full charge. Nasa 12.9 to 13 volts pataas. Samantalang ito namang battery natin ay low bat. So, try natin i-measure yung kanyang battery voltage. So, let's see. Ayan, nasa 12.32, 12.31. In that case, low bat itong battery na ikinabit ko. So, make sure kapag magkakabit kayo ng battery, dapat siya ay full charge. Kasi nga naman, kaya kayo mag-extend ng battery is para ma-extend yung power nito. Para mas mapatagal yung mga appliances na magagamit natin. Kung ito ay low bat, ang mangyayari, yung battery, yung power nito, magta-transfer lang dito, magpaparallel lang sila, kaya hindi rin maganda. Make sure na full charge din ito at full charge din ito para mas tumagal yung power na kaya nilang ilabas. And take note din lang na kapag kinabit natin itong ating wire nito dito, itong dalawa, wag natin silang pagdidikitin yung dalawang metal kasi mag-short circuit yan. Ito kasi is nakaparallel sa battery. Yan. So, wag natin silang pagdidikitin kasi mag-short circuit, masisira. Kapag hindi natin siya ikakabit sa battery ay mas makabubuting tagtagin na natin dito kung hindi naman natin gagamitin. Sa solar panel naman guys, ang ginagamit ko dito ay itong aking Bosca na 60 watts, 18 volts solar panel. Pero nakalagay dito, itong sa saksakan niya ay 18 volts, maximum of 30 watts. Pero kung bibili kayo ng solar panel, halimbawa, bibili pa lang kayo, wala pa kayo nagagamit ng solar panel sa bahay ninyo, I suggest na yung NSS na rin yung bilhin nyo, yung partner talaga dito. Para pag binili nyo, isasaksak nyo na lang dito. Kasi kapag kasi binili yung solar panel, yung mga third party, katulad ng mga ginagamit ko, bibili pa kayo ng wire, tapos yung saksakan niya dito, kasi DIY talaga yon. So, ito yung ginagamit kong solar panel. Ito ay sa Bosca. Ito. Actually, ito ay 60 watts, pero ginamit ko pa rin siya dito kahit na 30 watts, kasi nga naman, mababa yung efficiency nito. Kahit pa sobrang singkad ng araw, makapagbigay lang to ng maximum of nasa 30 watts lang, halos mababa pa nga. Mahina yung efficiency niya kumpara sa ibang solar panel. Ito, ayan, Bosca. Ayan. Yung dulo niya ay nilagyan ko na ang ito, yung 12 volts jack din. 5.2 by 5.3 mm ang diameter. Ayan o. So, yung ginagawa ko, sinasaksa ko dito. So, ayan. Nag-charge na siya. Tapos ito naman ay sinusuot ko doon sa bintana sa loob ng bahay. Dito ko lang kayo nilabas kasi mas maliwanag dito. Ayan, nagcha-charge naman siya. Ayun o. So, ayun guys, tapos na yung ating test dito sa ating NSS power station na to. So, para sa akin, okay na rin siyang gamitin pang bahay. Pwede na rin siyang bilhin pang emergency purposes. Lalo na kung mabanas, tapos meron kayong bata na kailangan ng electric fan or ng mga DC fan. Well, you must have this power station. Kahit na hindi gaano kataasan yung kanyang quality at yung kanyang performance, pwede na rin siya sa kanyang price range na 2,000 plus mahigit. Hindi ka na makakita ng ganitong power station na ganong kababang presyo. And kung gusto naman siyang gamitin ng solar panel, mas maganda kung gagamitin lang kayo mismo nung galing din sa NSS na kasama mismo nito kung bibili kayo. Para kapag kabili nyo, isasaksak nyo na lang siya dito. Wala na kayong pagbubuting-tingin. Kapag kasi ginayon nyo yun sa akin, yung mga third party na solar panel, ay gagamit pa kayo din ng mga adapter, yung 12 volts panglagay dito. Kasi kapag mamili kayo ng mga solar panel na third party, yung iba't ibang brand, ay ano siya, open wire talaga siya. Kailangan nyo siyang dugtungan. Hindi siya agad-agad pwede or hindi siya agad-agad magsasakto dito. So yun, ilalagay ko na lang yung link natin dyan sa ating description box below. Click nyo lang yan kung gusto nyo babili. At kung meron kayong question, i-comment nyo dyan sa ating comment section below.